So proceed tayo. Ito yung cylinder dito sa bandang kanan. AB number yan. So misfire natin is number 6. Dito tayo mag-focus dito. 2, 4, 6, 8. Ganyan siya. Dito na side. Sa bandang kanan. So proceed tayo. Ito yung ang first step natin, compression muna. Doon muna tayo sa general issue muna tayo. So yan, number 6. Number 6. 2, 4, 6, 8. So size tayo. So pinompresyon natin. So klarong-klaro yan. Sa TV-TV ni Mekos. 100. So 110. See? So okay yung